Start. Yun na? Yun na ga? Wow. Yan. So, nandito naman tayo ngayon sa Linnea, single attached. San Jose pa rin ito, guys. So, ang floor area nito ay 77.25 square meter. Typical lot area, 100 square meter. So, ground floor at saka yung second floor, papasukin natin sa loob. Okay? So, tara, pasok tayo. Tara, pasok tayo. So, bubuksan na natin ang pintuan. Tara! Excited na ba kayo? Wow! Ang ganda! Ayan. Ito yung single attached. Linnea, single attached. So, pa-sliding siya. Sliding. At saka ilang window yan. Sliding window siya. So, ito na po yung mismong turnover ng bahay. Ayan. Ito na po yung actual video niya. So, nag-video na ako para makita nyo. Ito. Ito yung sa kitchen. Ayan. So, may sliding window din. Ito naman yung sa likod. Ayan. Ayan yung sa likod. Sinabi natin baka magalit ang may-ari. Ayan. So, tara, akit tayo sa taas. Ayan. Ganda niya. No? So, akit tayo. So, ito nga po pala ay provisions for 3 bedrooms. Ayan. So, yung division po, kanina po ang bahala. Ang design ng bahay. Ng kwarto pala. Ang laki niya. So, ito po, provisions for 3 bedrooms po siya. So, yung mga gusto magpa-taping, mag-reserve na kayo, pa-taping na kayo, at your service, Vanessa Ocampo, Miss Liria. Ayan, pwede na ba akong model? Ganda na. So, may bathroom na rin pala dito sa taas. Yan, so yung Linnea single attached natin, meron siyang bathroom sa taas. Diba? Ang ganda niya. Ang ganda niya. So, baba na tayo.